chicken alaking McDonald's style. So, ang ingredients niya is ito. Start tayo with onions, chopped carrots, bell pepper, red, butter, ground black pepper, nor cream of mushroom. Pwede rin yung nasa lata. And then we have all-purpose cream, cooking oil. Yung chicken na marinate na namin sa salt and pepper, and then yung simple breading lang procedure, FEB, flour, egg, beaten egg, and then breadcrumbs, Japanese breadcrumbs. So yan na siya, ready to fry na ito. Hindi ko na napakita yung procedure kasi madali lang naman din. So let's start by frying yung chicken fillet. Breast chicken fillet pala itong ginamit ko. So put some oil. So start na natin fry chicken. Habang nagpa-fry tayo ng chicken, ng breast fillet, chicken breast fillet, start na natin gawin yung sauce. Lagyan ko lang ng konting olive oil yung sauce para yung butter hindi masyadong ma-burn. Lagyan na natin ang butter. Bali na baliktad ko na yung chicken. So ito, wait na lang natin mag-melt yung butter. Then we will add the onions and carrots. Lalagyan pala natin siya ng flour. Nalimutan ko. Parang gagawin natin roux yung mixture ng sauce para medyo mag-thicken siya. Isa-gisa natin. Then add your pepper. At konting flour. Mga 2 tablespoons flour. Add na natin yung bell pepper. And add some hot water. At this point, lagay na natin itong cream of mushroom soup. Bali, half lang yung package yung nilagay ko. Ginamit ko ay 62 grams, so half lang ito ang gagamitin. Depende sa kung ganong karaming sauce ang gagawin nyo. So ako, ginawa ko is half lang. Add some fresh milk. Sorry, nakalimutan ko rin to. Yun nga pala, may fresh milk din. Konti lang. Kasi lalagyan pa natin ng all-purpose cream. So, yun.
Lagyan natin ng water, ng hot water. Actually, itong cream na ito is natira ko na lang sa ref. So, ilagay na natin lahat. Siguro mga 1/2 or 1/4 ng package ng Tetra Pak. Lagay na rin natin. Okay, so ito na. As you can see, yung chicken, medyo golden brown na siya. Ipa-flip ko na lang ulit maya-maya. Yung sa isang medyo hindi pa luto. Medyo hindi pa brown. Ito naman, sauce is okay na. So, yan. Season to taste na lang with salt kung kulang sa alat. Tikman natin. So, let's taste the sauce. Okay na siya. Medyo kulang sa alat. So, lagyan natin ng konting salt. You can add more fresh milk kung gusto niyo medyo yung consistency niya is hindi ganyang katik. So, ako naglagay ako ng konti kasi gusto ng mga anak ko is saucy. Yung tipong hindi yung thick yung sauce. Yung cream sauce. So, ayan. Lagyan natin ng konting salt. Mix lang. So, okay na yung chicken. Hanguin na natin. Golden brown na siya. And the sauce, okay na rin siya. So, magpa-plating na lang tayo later on.